Bardagula na! Parang masaya! Morning! Magburautan din para sagad na! Kasama nyo sa pag-unat, Mumog Hilamos, ang Angkol, Morning Call! Dagul, at si Tita Morning, Tits! Tanya sa Feel Good Morning! Cool? Ayaw cool. Bata pa ko cool. Dear Colin Tits, say no to drugs, but yes to sports. No to chicks. Again, yes to sports. Kaso baliktad po ang sa akin. Inuna ko po ang bawal na gamot. Ako po pala si Elias Tolitz ng Riverside, Marikina. Isa po akong security guard. Subalit po ay ako po ay nalulong sa masamang bisyo. Kaya naman po ay palagi kaming nag-aaway ng aking asawa na si Melay. May 3 po kaming anak at baby pa ang aming bunso. Sadyang di ko po matigil-tigil ang aking bisyo dahil hinahanap-hanap na po siya ng aking katawan. At ganito po ang aking kwento. Wala anak, nag-experiment lang si Papa. Ako din nag-experiment. Papa, tingnan mo. Ano nangyari sa ako? Di ba ang galing, Papa? Ganun po pala yung lava sa volcano. Ganito, tama. Nanginit ang kape na karma. Papa, so ang init po ng kape na baso po ako, Mama. Papa, ano po yung nihihit-hit mo na parang foil po? Papa, bakit ang red po ng mata mo? Jinjin, si Papa mo. Tolits! Nagsasabo ka na naman! Anong sabo? Sabi mo, tinigil mo na yan! Wala akong ginagawang masama. Wala. Hindi ka pa rin natututo. Aka na nga yan. Wala nga. Ano ba? Aka na. Ano ba, Melay? Aka na, hindi ba natukhang ka na?
Lilay. Hindi ka na nagbago! Boses mo! Hindi ko hihinaan! Gusto ko isigaw para huliin ka ulit ni Kapitan! Kailangan ko to sa trabaho ko. Intindihan mo? Bakit mo kailangan? Alam mo naman na, panggabi yung duty ko bilang CQ eh. Ha? Palagi pang naglilib yung mga kasama ko. Ako palagi nagjo-duty. Ganyan ba yung mga kasama mo sa trabaho? Ganyan di ba ginagawa nila? Ha? Tulis, magbago ka na. Maawa ka na. Maawa ka sa amin ng mga anak mo. Mama, tamo si Papa para siyang ano nangyayari kay Papa? Mama, yung si Bibi, Mama, umiiyak na dahil nag-aaway na naman kayo ni Papa, Mama. Mama, naiiyak po si Tingnan mo. Bibi Bunso. Papa, bakit ganyan yung itsura mo? Baka mukha ka ni Uncle Dagol. Yung mama mo ang dahilan. Kaya umiiyak yung bunso. Mga anak, putang mo na kayo dun sa sala. Dali, kakausapin ko lang to Papa mo. Tulis, umayos kayong mga anak mo. Hindi ka ba natatakot mamanahin nila yan? Ha? Sobra ka na, Tulis. Magbago ka na, maawa ka naman sa amin. Wala na silang magandang kinabukasan dahil sa kakasyabu mo. Tigilan mo nga ako! Ha? Tigilan mo ako! Ha? Tigilan mo ako, ha? Tulis! Ano? Ha? Aray ko! Ginagalit mo ako? Ha? Ginagalit mo ba ako? Oo! Sige, patayin mo na ako! Patayin mo ako! Pag di mo ako pinatay, lalayas kami! Alam mo, bahala ka! Lalayas na kami! Iiwanan ka na namin! Alis na ako! Tatrabaho na ako! Tulis! Di ako nakinig sa aking asawa, Colantits. Kasi sa isip-isip ko, kailangan ko to sa trabaho ko. Kailangan kong maging alerto. 72 hours. Dahil panggabi po ang aking duty. Subalit hindi ko napansin at namalayan ay lumalala na pala ako. At pagdating ko sa trabaho, Mars, Alam mo yung, napansin mo yung chief natin, si Q? yung si Lito. Halik, si Tulits. Oh, si Lito, yun yung Oh. tunay na pangalan niya, diba? Tingnan mo. Alam, Mars. Oo nga. Mars, baka nanonood lang ng vlog tsaka TikTok. Mars, wala namang hawak na cellphone, Oo nga, tumatawa. Mars. Nakayuko lang, Mars, hawak yung batuta niya. Ala, Mars. okay ka lang? Mars, Mars, kinakausap yung batuta niya, Mars. Mars. Ano ba yan? May problema. Baka naman depress yan. Mars, alam mo yung chika. Alam mo naman yung mga chismoso dito. Oo, anong chika, Mars? Dali, i-block mo na yan. Nagbabiolin daw yan. Ano yung violin? Ganyan yan. Gumagamit? Oo. Uy, nagda-drugs. Oo, Mars. Yan, Mars. Saan kayo supplier niya? Alam, Mars, mukhang good item yung nakuha niya, Alam mo, Mars, hindi. Kasi, Mars, alam mo, tingin mo magsumbong tayo sa HR? Mars, yun na nga. Natatakot ako. Baka Oo nga. pablitin na lang tayo. Oo nga. Okay. Baka Alam mo, abangan tayo pag uwi. Yun na nga, Mars. Diba? Alam mo Magsumbong tayo. Tapos, ay, sakali tayo. Saripin tayo, Mars. Naku, Mars. Parilin tayo niya ng batuta niya. Hoy, Mars, mas malala ka na sa kanya. Babarilin ka ng batuta. Parang ibang batuta ang gusto mong pumutok. Yan na nga Baka yung... mas good item yun sa'yo, Mars. Yun na nga yung ibig kong sabihin, Mars. Baka barilin tayo ng batuta niya. Ano buto? Wala na talaga ito. Kanina pa rin ng batuta yung bututa. Mars, anong gagawin natin? Papanoorin na lang natin siya. Alam, Mars. Mars, tanungin natin. Lapitan natin, tanungin natin ba't siya natatawa.
Hi, Tolits. Tolits. Uy, ma'am. Mars, halika na. Mars, halika na. Naintindihan ko na, Mars. Mars, nagets ko na. Oo, minion pala tayo. High grade ka talaga. Mars, sabi niya, Sabi niya. kagabi daw siya gumamit at nag-away sila ng misis niya at lalayasan daw sila. Talaga? Lalayasan siya ng mga anak niya, kawawa naman. Ayan, Kausapin mo, Mars, kausapin na to. Kausapin ka. Umiiyak. Atolits. Ha? Maliw ako sa'yo. Mars, halika na. Naintindihan ko na. Mars, halika na. Naintindihan ko. Sabi niya, umuwi na daw ng probinsya yung misis niya tsaka mga anak niya. Iniwan na daw siya? Gusto niya na daw magbago kaya lang adik na daw siya. Hala, Mars, kawawa naman. Mars, nakatulala naman. Mars, lapitan natin. Mars, sasabihin natin Mars. Tolits. Mars, Ikaw, pareho ba kayo na supplier? Tolits. Mars. Para kayo si Tarzan at si Unga. Si Tita. Halika na, Mars. Mars, sabi niya, Sabi niya, wag na dati siyang isumbong sa HR. mahawa daw tayo. Tsaka, alam niya daw yung baho mo. Mars, kabit ka daw ng nung isa natin katrabaho. Paano niya nalaman? Sinabi niya sa akin eh. Hoy, Tolits! Ano sinabi ko Mars, sa'yo? ano sinabi Tutuliin mo? ko siya gamit ang bibig ko. Mars, halika na. Tara na. Halika na. Tara na, Mars. Kahit isang linggo po ay kakayanin ko makipagsabayan basta nakakain lang. Kaya lang unti-unti na palang nasisira ang aking pamilya, Col and Tits. At pag uwi ko ng bahay matapos ang isang linggong pag-duty, Melay! Saan ngayon? Melay! Si Aling Flor? Sisilipin ko sa bintana. Aling Flor! Tolits. Aling Flor! Teka lang. Aling Flor! Tolits. Tanong ko lang po sana, nakita mo ba yung mag-ina ko, mga Yung bata? mag-iina mo. Opo. Ay, ina mo ka. Po? Ina mo ka. Hindi mo ba alam na nilayasan ka na ng mga anak mo, ng asawa mo? Sabi sa akin ni... Ano ba pangalan ng asawa mo? Si Melay po. Si Melay. Sabi sa akin ni Melay, nagsasabu ka pala. Di po totoo yan. Nagsasabu ka, kita mo itsura mo. Tingnan mo. Tingnan mo. Diyos ko, dilat na dilat ka, Tolits. Yung uso mo, tabingin-tabingi. Tolits, nasabi ko sa'yo, nilayasan ka na ng asawa at anak mo kaya magbago ka na. Umuwi na sila ng probinsya. Gusto mo bang mawala sila ng tuluyan? Isusumbong kita kay Kapitan. Kagawad, Kanor. Kagawad. Eto dadamputin mo na ba to? Sandali. Pwede ba kapitan na lang? Kaya mo, kapitan na lang. Wala naman si Kape.
tatakbo ako eh. Kapitan ka na. Ay, yan. Kapitan, Kap. Ah, Anong gagawin natin dito kay Tolits? Hoy, ikaw, Tulits. Tinukhang na kita. Hindi ka pa rin nakikinig. Kap, hindi na, Kap, nagbago na ako, Kap. Kap, tingnan mukha bang nagbago? Tingnan mo. Tamo ka, pareho kayo ng muso ni Kanor. Ako nagbago na kasi ako. Ito hindi pa pala. Ay, Kanor, ay... Classmate ko to dati sa supplier namin. Ay, tingnan mo. Ah, Dali, sa payuhan mo. Bago damputin ng barangay yan. alam mo, magbago ka na. Ah, Tignan mo ako, kung hindi ako nagbago, malamang napariwara ang buhay ko. Hindi ako maging diba? barangay official. sabi sa akin ni Kanor, di baling mabansagang kang babaero, wag lang adik. Sinabi ko ba yan? Wala ako sinabi. Uy, tama na. Sinabi niya yun. Kita mo, di baling ang bisyo ay babae, wag lang shabu. Di ba, Uy, may Kanor? gagawin pa ako sa barangay hall. Bye-bye! Pag-adik ka na lang, bahala ka sa buhay mo. Tolits, umpisa na yan ang pagkasira ng buhay mo. Kaya magbago ka na. Ako'y concern sa iyo. Sa pagkakapalan, ting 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 ting. Ay, may uso kuya yun, yung Ano yun? modern night. Set the modern night. Modern Chut, chut, modern night. Chup, chup. gusto ni baby sumali eh. Kuya, baby pa Nanay siya. Rosa. Kuya, bakit mo nilips? Kuya, bakit mo nilipstickan si baby? Lagot ka kay mama. Kuya, John, bading ka ba? Kung maingay. Mga anak. Papa! Papa, ang pangit mo na. Bakit ganyan ang itsura mo? Asan mama nyo? Si mama po ay... Tulits, ano ginagawa mo dito? Melay, balik ka na. Balik na kayo sa bahay, please. Balik na kayo. Bakit mo nagawa yung Tulits? Nagsisisi na ako. Hindi na ako. Mama, ipapatawad mo naman si Papa kasi mukhang nagbabago na siya, Mama, oh. Tamo, ang bayat-bayat na niya. Papa, ang baho mo pa. Papa, ilap mo naman si Mama para mapatawad ka niya. Patawarin nyo na ako. Papa, Nagbago huwag ka na nang ako. nisasyabu, ha? Ha? Huwag ka nang nisasyabu. Hindi na, anak. Titigil ako. Opo, dapat. Mahalin mo na lang si Mama at ang mga anak mo. Oo, anak. Makinig na lang ako sa anak ko. Tulits, nagbago ka naman talaga. Bago na ako. Huwag mo na ulitin yun, ha? Pangako. Basta bumalik na kayo sa... Mahal na mahal kita, Tulits. Basta bumalik kayo sa bahay, ha? Pabalik ka na sa bahay. Magbago ka na, pangako mo, isumpa mo yan. Pangako ko. Salamat. Salamat.